Natanggap na ng mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA sa Mabalacat City, Pampanga ang second batch ng payout sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program. Tinatayang nasa 2,000 TODA members ang nakatanggap ng tig 5,000 pesos na cash assistance sa payout na ginanap nitong Miyerkules, April 15. Matatanda ang 8 ng Abril nang isagawa ang unang batch ng payout kung saan una ring nakatanggap ng tulong ang ilang TODA members sa lungsod. Pinangasiwaan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pamamahagi ng ayuda katuwang ang Mabalacat City LGU. Layon ng AICS program na maabot ang mas maraming benepisyaryo na apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at maibsan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. Samantala, sinabi ni Mabalacat City Mayor Jeld Aquino na may nakalinya na ring karagdagang cash assistance para sa iba pang miyembro ng transport sector sa lungsod. Bagamat wala pang detalye kaugnay ng saklaw at petsa ng pamamahagi, nakatakda naman itong i-anunsyo sa mga susunod na araw. Bryce Oracion, CLTV 36 News.